As the sun rises in the east to start and adorn the day, so rises the continuing coverage of your 2024 Sinag Liga Asia Junior World Showcase Born 2004 semifinals round as we are live here inside the SM Events Hall in the third level of SM South Mall, Las Piñas City for our first game of this Thursday doubleheader between the semifinalists. Dito sa ating tournament, we can see Dwayne Miranda, the second generation Miranda and a FEU baby Tamaraw player, now donning the Hustle Rising Suns jersey, looking for back-to-back victories dito. Makakatapat niya on the other end, his former teammate. Ito si Jolo Navarro, a Letran Squire. Jolo Navarro looking for back-to-back wins din para dito sa Pampanga Delta Pradera Theme Park. The double-double machine of Pampanga Delta looking to make it a win, as that is our games today between the Hustle Rising Suns kontra Pampanga Delta. And for our main event, sa Lakas 40 tayo, Vertex Maritime kontra Fulitex Santa Rosa Saints. Isang magandang gabi sa lahat ng mga kasinag na nakatutok from Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang bansa na bumubuo ng Asia. Kami po ang inyong mga kasama ngayong gabi. Ako po si Enzo Galarosa, and together with me, walang iba kundi si Coach John Gonzaga. Coach John, magandang gabi sa'yo. Hi, good evening everyone. Sa mga nanonood dyan, tara po, halina kayo at sa magsama-sama tayo. Sigurado mag-enjoy kayo sa napakagandang game at kanabik-sabik itong labang ito. Totoo, Coach John. And ngayon kasama natin on the sidelines, walang iba, the returning MJ Raymundo. Kamustahin natin siya, MJ. Kamusta ka dyan? Yes, okay lang naman ako, Enzo, and hope you guys are good also. Before anything else, good evening sa inyo, Enzo and Coach dyan na sa ating mga kasinag na nakatutok at excited for our semifinals to between Hustle Rising Sun versus Pampanga Delta Pradera. I am MJ Raymundo at ako nga makakasama ninyo on the sideline. But now, balik muna sa inyo, Enzo and Coach Jan. Thank you so much, MJ. We will hear more from MJ later on sa ating mga game stories mamaya na maririnig natin in between the lines of the court. But syempre, pwede nyo pong tutukan ang aming laro dito sa Sinag Liga Asia on all of our social media platforms at Sinag Liga Asia on both Facebook and Instagram. Follow us on TikTok and subscribe to our YouTube channel at Sinag Liga TV dahil nga semifinals round na po dito sa ating Born 2004. And speaking of semifinals, Coach John, ito ang semifinals round natin. Tatlong teams na lang. Apat talaga dapat sila. We will play a single round robin dapat dito sa ating semifinals round. But unfortunately, the Baliwag Stars have already bowed out of the tournament due to some of their players already becoming unavailable. So, ang J Project Clothing Saints, Pampanga Delta Pradera Theme Park, and itong Hustle Rising Suns ang natitirang tatlong teams natin kung saan maglalaban-laban sila at top 2 teams doon sa tatlong yun ay papasok sa knockout finals round natin, Coach John, di ba? Yes, napakaganda ng laban na yan at sigurado napaka-systematic yung laro na yan at sigurado ako lahat gusto manalo para may matira at siya manaig para maging champion sa ligang ito. At syempre, para sa akin, ang makakapasok man, sigurado lahat yan, scout lahat na ng mga coaches nila at mga players sila. Kailangan mag-step up dito at kailangan buong-buo ang puso mo dito dahil ibang level na. At kailangan nilang panindigan kung anong meron sila ngayon at kailangan nilang pag-isipan kung anong narapat para sa game nila ngayong gabing ito. Tama ka dyan, Coach John. Kaya saktong-sakto ang ating game story for this evening's ball game. Be on top dahil malaking implications with Baliwag already bowing out of the tournament. Isang panalo na lang itong dalawa. Both of these teams are just one win away para makapasok sa finals dito. At yung matatalo dito, aantayin pa sa Sabado yung resulta ng laban ng J Project Clothing Saints at ng Pampanga Delta Pradera Theme Park. So, whoever wins this game, no, Kuya Jan,
malaki ang chance nila na makapasok sa finals natin. Yes, talaga. Kaya kailangan hindi nila sayangin yung pagkakataon na yun. Laruin nila itong game na to. Napaka-importante na itong game na to para sa kanila. Sigurado, magandang baon para sa darating na next game nila kung sino man ang mananalo dito. Tama-tama ka dyan, Coach Jan. At alam ko, excited na ang ating mga kasinag na mapanood itong laro natin in this semifinals round between Pampanga Delta Pradera Team Park and the Hustle Rising Suns. Pero bago po yan, mga kasinag, ibigay natin kay MJ Raimundo for her updates on the two teams playing in this ballgame. MJ, take it away. These two teams already got their first lot, their first win yesterday at hindi pa nga daw dyan natatapos ang laban. For these semifinals too, they are more willing and passionate to secure their second win. And according to head coach Jay Shera, one is not enough. We joined this league not just to play until elimination and semifinals. We have our main goal. We experience a lot of challenges and after all, we still want a victory. While on the other hand, according to head coach JR De La Cruz, this is not the right time to give up. To play casually because just like other coaches, we want to gain something, we want to prove something, and most especially, we want to get something, and that is the victory. Now the question is, which team are more hungry for a victory? Coming up, Hustle Rising Suns versus Pampanga Delta Pradera. But now let's turn it over to our venue announcer, Ram Valid, for our Sinag Starter 5. Good evening, SLA fans. We're live at the SM South Mall, Las Piñas City. Welcome to Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines semi-final rounds. Presented to you by Sinag Liga Asia and co-presented by CDO Foods Spear Incorporated. Foods that brings you home and through Religion Philippines. You can catch the live action at Sinag Liga Asia official FB page and YouTube channel at Sinag Liga TV. We got a double-header games for the day 29 of the competition. It's the battle between Hustle Rising Suns and Pampanga Pradera for the first match. And now let's meet the starting lineups of the protagonists. First, for your Hustle Rising Suns. Starting at point guard, number 1, Dwayne Miranda. Shooting guard number 31, Stephen Cavigday. At center number 6, Basti Reyes. Small forward number 24, Paz Padilla. And power forward number 91, Jersey Espinosa. Hustle Rising Suns is led by Coach John Ross de la Cruz. Assistant coaches, Dan Bautista, Philip Gurry, Peter Aguilar. Team manager, Mr. Tim Plurendo, and team owner, Ms. Marjorie Christine La Cruz. Your Hustle Rising Suns. And now, let's meet the starting 5 of your Pampanga Pradera Velder. Point guard number 19, Andre Dungo. Shooting guard number 18, Elijah Yusey. Forward number 23, Emil Azino. Forward number 42, Jolo Navarro. And center number 15, BJ Prayer. Pampanga Pradera is led by Coach Jay Zera. Assistant coaches, Pepe Duyag, Totoy Marquez, Mar Hansen. Team consultant, Hedik Di Matulay. Team owner, Governor Dennis Delta Pineda. Your Pampanga Pradera. Game officials charged in action. Dennis Esgaros, John Lisiges, Erson Bertisuga, William Bulacan, and Dave Maligaya. And here are your Sinag starters of the game for the Hustle Rising Suns. They're starting with Miranda, Cabigting, Reyes, Padilla, and JC Espinosa. Para naman dito sa Pampanga Delta, they're starting with VJ Pre, Amiel Asido. Itong si Jolo Navarro, Elijah Yusi, and the returning Andre Doy Dungo. One win can be possibly a finals ticket for either one of these teams.
Ganun ka-crucial po itong laro. Enzo Galarosa and Coach John Gonzaga. Right here sa inyong panel on the sidelines. MJ Raimundo as first possession galing dito sa hustle. Agad-agad. Dwayne Miranda, Coach John. Grabe, pinakitaan kaagad tayo nito Mirandang to. Wala nang iba. Siyempre, manang-mana to sa tatay niya. Ganun talaga yan before. Pag unang ball possession, tira kaagad yun. At ayun nga, pinakitaan tayo ng unang tira at pangalawang tira. Napakaganda. Padilla with the steal. Nginitian pa niya ang kanyang high school teammate na si Jolo Navarro. Wow. Now partner, first time ko makakapag-cover ng mga bata. Yun At isa. eto nga, napakaganda ng experience na mangyayari ngayon. Totoo. Yung nga sana sabihin ko, first time mo ito talaga hinihiling mong makover, di ba? Navarro flips it up and in with his offhand. Yes, dahil dito nga, sa mga batang ito yung tipong pausbong Oo. Kumbaga sa pausbong, ito yung may gustong may patunayan sila. At sigurado, napakaganda ng skills at talent itong mga batang ito. Totoo. Padilla, 4 points now for him in this first quarter. Napakaganda ng laro ni Padilla kahapon, but ngayon, ganda rin ang simula niya. For sure, Coach John, di ba, alam mo yung pinagdadaanan ng mga batang to bilang isang pro player ngayon na dumaan sa ganyan, di ba, na of course, nag-San Sebastian ka, di ba, tapos lumipat ka dito sa May Las Piñas ata or Cavite ba yung nilipatan mo? Marami tayo nilipatan dyan, partner. Kaya nga, ito nakikita ko, na-imagine ko, nabivisualize ko itong mga batang to, dyan tayo nagsimula. Oo. Pero para sa kanila, napakagandang experience. Yes. Para sa panahon nila, napakaganda nito para sa pagkakataon sa mga batang ito. Yes, kumbaga nakaka-relate ka sa kanila. di ba? Yes, napakaswerte ng mga batang ito dahil napakaraming liga na para sa kanila at yung edad nila nagagamit para sa talento nila bilang manlalaro. At ngayon, napapansin ko sa mga batang ito, dito lalabas yung skills at talent at kung paano sila mag-read ng situational dahil iba na ngayon ang scientific basketball dito sa Totoo. Pilipinas, especially sa buong mundo. Totoo, Coach John. And nakikita natin sa lineup, 9 out of the 10 players na nasa floor naglaro ng UAAP or NCAA this past season. Si Kabigting, John Kabigting lang ang nag-iisang exemption. Pero for sure may kukuha din dito kay Kabigting someday, di ba? Kasi magaling na bata tong si John Kabigting Yes, partner. Especially itong Delta, itong Pampanga. Itong team na to, napakaganda ng sistema na tinatakbo dahil ang kanilang coach, kilala ko yan. Si Jay Sierra. Naging kampi mo siya, di ba? Nagiging kalaban ko yan, partner. Oo. Magaling na gwardiya, matalinong point guard, very napakaganda, napaka-magaling mag-isip sa loob ng court etong si Coach Sierra. At sigurado ako, ma-apply yan ng mga player, mga bata niya dito sa pagkakataong ito. Totoo, sa rebound play, na-foul itong si Elijah Yusi ni Dwayne Miranda. That will be the first personal foul on Dwayne. 14 seconds ulit sa shot clock na itong Pampanga Delta. Tingnan natin dito ulit. There's the foul by Miranda. Yun o, kapit na kapit niya kay Yusi. Doy gives it to Amiel. They swing it over to Elijah and traveling violation na ipito dito kay Elijah Yusi. Familiar yung dalawang yan dahil nagkatapat sila ng ilang taon sa UAAP Juniors. Dwayne for the Baby Tamaros. Itong si Yusi para naman sa Nazareth NU Bullpups. Kumbaga rivalry rin yun, no, Coach John? Yes. At eto nga, partner. Meron ako ditong ini-scout na bata. Ito si Navarro. Titingnan ko kung hanggang saan siya at kung anong pwede niya ipakita dito sa pagkakataong ito. Dahil sigurado, itong larong ito, napaka-importante both teams. Kaya kailangan angat sila dito. Dahil sigurado ako, magandang baon para sa next round nila itong larong ito. Totoo, as wide open look para dito sa Pride of San Simon, the Archer, Doy Dungo. Welcome back, Doy. Espinosa gives it to Miranda. Dwayne. Good defense by UC. Pero naaga ulit ni JC. Ang gagawin dito ng hustle sa kanilang possession. Miranda swings it to Padilla. They go over to Espinosa and he was fouled. Is it on VJ or Jolo ba ang pito doon? Grabe, napakatapang partner nitong batang to sa Espinosa. At eto nga, partner. Natin itong layup na to. Ni Pads Padilla. The kid from Cebu City. Daniel Pads Padilla with a layup. Ito naman, si JC Espinosa. The Arellano Brave.
So, partner, no, napakaganda ng programa itong Sinag Liga Asia. Kung may lakas 40 dito para sa mga bata, napakaganda ng break para sa kanila. At eto ngayon, dito masusubukan yung IQ at talino nila sa paglalaro. At ngayon, nakokompara ko yung lakas 40 at dito sa mga batang ito. Dito sa sistema nila, ang bibilis. Oo. Pero mamaya, sigurado, bagal at palakasan ang next game na darating para mamaya. Oo nga, no, di ba? Yung first time na mangyayari to na lakas 40 at isang batang youth league dahil may 23 under pa tayo na isang game day sila, di ba? So mapagkukumpara nga, di ba? Yes, yes. Kaya napakaganda nga na experience ko eh. Dito, ang tingin natin, napakabilis at systematic at sigurado tumatama yung mga screen Oo. at napakaganda ng mga play. At pagdating naman sa lakas 40, maganda ang sistema, maganda ang play at may halong gulangan at ang lalakas dahil nga palakasan ng katawan dahil sa lakas 40. Yes, as Miranda knocked down his second triple of the game, yun talaga yung pinoint out mo, gulangan na. Yes. Sa lakas 40, gulangan. Oo. Dito naman sa mga batang to, kung sino ang mabilis, kumilos at gumalaw at marunong magbasa at paano gamitin ng IQ, eh dito aangat sila dito sa larong ito. Tama ka dyan, Coach Jan. Sa ngayon, itong Hustle, abante ng 6 na puntos, 11-5. Good block there by VJ Pre kontra sa kanyang high school teammate. Ito si Dungo. Wow. Good spin, the kick out to UC. Elijah fires. Too strong nga lang. So parang ito, ang galing na itong point guard na itong batang ito. Nakita niya na medyo magulo yung mga kasama niya. Ito, babalansehin niya. Tatawag siya na napakagandang play at sigurado ako para makakontribute ng magandang score para sa team niya. IQ ba sana, di ba? Yes. Manang-mana sa tatay, di ba? Sa Coach Denok Miranda. Good read. Oh, huli nga lang ni VJ. Dungo looks up. Bibigay kay Asido. Babalik nila dito kay Doral. UC to VJ from the baseline. Favorite na favorite yan. Neto ni VJ Pre, one of the standouts coming from the FEU Tamara program this past preseason na napanood sa PhilOil. Grabe, no? Grabe yung pasensya nitong Pampanga na to. Nakita mo, pwede nang atakihin nyo, pero hindi eh. Kailangan i-cross pass, kailangan gumawa ng play para sigurado gumalaw at kumilos itong depensa ng Hustle. Totoo. At ikaw siguro ang pinaka-the best na tanungin dito, Coach Jan, di ba? Yung sistema ng Pampanga, kita mo, dito pa lang sa mga bata, kaparehong-kapareho na ginagawa nila sa Pro League nila, sa Giant Lanterns, di ba? Yes, etong Pampanga, hindi na tayo maninibago dyan. Dahil ang produkto, kung paano nila kalab ang basketball passion ng Kapampangan, eto, makikita mo talaga kung paano ang talento ng mga Kapampangan, especially dito sa mga batang ito. Kakaiba ang kanilang skills sa pinapakita sa bawat laro. Very systematic, napakaganda ng IQ ng mga bata at sigurado dahil yan sa programa ng kanilang gobernador ng Kapampangan. Totoo. Again, special shout out to Governor Dennis Delta Pineda as itong si Pride of Florida Blanca, Francis VJ Pre with the three-pointer kanina. Floater, ngayon naman tres ang pinakita. Coach Jan, as ito ang makakatapat niya, Pablo. This is from the outside. Dito talaga sa mga bata, partner, iba-iba ang klase ng laro ng type ng basketball nila. Meron itong sinasabi mga dribble drive, meron itong mga isolation, ito yung mga tumitira ng kahit may tao, kaya nila. Ganun kalakas ang loob nitong mga bata, katulad niyan, partner. Oo. Alan Vergara tries to force up the shot, and ito tumatakbo Asido with the layup plus a foul. The juniors MVP, Amiel Asido, with the left hand at that. Napakaganda naman ng baseball pass na yun. Tingnan natin. VJ Pre, the toss-up to Asido for the lakas assist of the quarter. Brought by SM South Mall. We got it all for you. Tamaraw to Growling Tiger. Abante ng tatlo ang Pampanga Delta, 14-11.
strong start was the key para dito sa Hustle Rising Suns. Nung nanalo sila kahapon kontra dito sa J Project Clothing Saint, 92-85. At tingnan mo field goal percentage, Coach Jan. Yes, napakaganda ng field goals itong team na to. Itong Hustle, napakaganda. Pwede na yan, 43%. At pagdating naman sa assist, meron silang 19. Sa steals, 11, 27 para sa fast break. Napakagandang baon yan dito sa paglalaro nila. Dahil na last game ayun ng performance nila, partner. Totoo. And hindi man nila napigilan yung Andy Gimao, napigilan naman nila yung Moore Prince Alaw, di ba? So, yun yung big takeaway para sa Hustle. And kita mo si Coach Jay Shera, kahit nakabasket itong si Asido eh. Attention to detail kung tawagin nga nila, di ba, partner, na pressure kung pressure, di ba? Yes. Ito ang pinagkaiba ng mga bata sa mga veterano na medyo may edad na at nasa Pro League. Dito sa mga batang ito, specialty dyan is yung pressure. Oo. Yung dumikit ka sa tao mo at kailangan hindi ka maiwan. Kailangan magandang footwork at lateral mo dito. Yun ang advantage dito sa mga batang ito. Totoo, as Doy, inagawan si Vergara. Easy layup yan para dito kay Andre Dungo. Padilla bibigay kay Reyes. Basti against Dural, and Basti just powers through. Napakaganda. Good read para sa batang yun. Dinaan sa katawan ng Coach Jan. Yes. Ito UC, nakawala kay Vergara. Natapigan, Reyes tumatakbo. Bibigay kay Padilla, and Pads puts it up and in, plus a foul. Foul is gonna be on Andre Dungo. Grabe, partner, no? Parang dito nakikita ko yung diferensya. At ito, partner, nangyari. Ganda ng pasa. Big man to the guard. Ang ating lakas drive of the quarter brought to you by CDO Food Spear, food that brings you home. Galing dito kay Daniel Pads Padilla. Para sa akin, partner, iba yung, sa ngayon, sa napapanood ko at nakikita ko, iba yung pagkakaiba talaga ng sa Pro League at sa ngayon sa pinapakitang itong liga dito para sa Sinagliga siya. Dito sa mga batang ito, parang usong-uso ang handshake. Madiinan mo lang, matukuran mo lang, siguradong tatawagan ka. Pero sa Pro League, sa mga katulad namin na naglalaro sa Pro, konting diin, kahit tukuran mo yan, hindi pa ganun tatawagan yan. Unless talagang intention mo at itulak at may konting hawi or bump na napakalakas. Kumbaga yung pisikalan, di ba? Magkaiba. Yeah. As itong si Malonzo, nakakapasok lang. Pasok agad yung kanyang baseline jumper again. Itong si James Malonzo, ang super sub nito ni Coach Jay Shera. Pag pinasok yan, alam mong magbibigay agad yan ng puntos. Yes, at grabe nga. Ito pinapakita ng depensa ng Pampangat. Pero, wow. Yan na inaantay mo, partner, at inaantay ng lahat ng matchup. VJ Pre and Luis Pablo, two former rivals in high school. At ngayon, magka-rival ulit yan. LaSalle versus FEU. Grabe, partner. Ooh. Navarro draws a foul on his Letran Squire teammate, Basti Reyes. Si Navarro will go to the free throw line. Palitan agad ang tao for Coach JR De La Cruz. Tingnan natin itong atake. Ang ating lakas move of the quarter brought to you by Cabling and Holdings Corporation. What a move there from Manuel Luis Pablo. May snare down pa. Itong si Pablo. Yeah, nga, parang may personal na parang ako, kung ikaw gumawa ako, babawian kita dito. Parang ganun ang datingan ng message niya eh. Totoo. Itong si Pablo, partner 2023, number 1 high school player sa buong Pilipinas. Tapos sa 2024 naman si VJ Pre, number 5. Grabe. Diba? Sa buong Pilipinas yung ranking na yun, ha? Yes, at itong atong batang to, ito, isa rin to sa inaabangan ko, partner. Oo, si kompetente. Yung sinasabi mo kanina, di ba? Yes, medyo nagkalaman na. Oo. Pablo, pinick up niya yung dribble. And a jumper para dito. Mintis nga lang para dito kay Cabunillas. VJ against Luis. ISO ang gusto ni VJ kontra kay Pablo. VJ with a crossover. Good defense by Pablo. 10 seconds on the shot clock ng Pampanga. VJ tried to give it to Navarro na agaw ni Cabunillas. Miranda. Good layup over James Malonzo. Nice one. At ayun na nga, ready itong mga nakaputi. Alam nila na may pass break na mangyayari. Yun yung gusto ng Pampanga, no, partner. Ibato agad sa frontcourt. Tapos may agaw dito si Chog Chog. Moral puts it up and in. Plus a foul on Miranda. I like it, partner. Yes. Magulang tong batang to. Gusto ko yung move na yun, partner. Tama-tama ka dyan, partner. Itong si Chog Chog Moral, partner. 17 years old pa lang yan. Tinan mo yung agaw niya dito kay Miranda.
And yun yung specialty ni Dwayne Miranda. Actually, specialty ng Miranda family yan. Pero ginawa ni Moral ang lakas steal of the quarter brought by Winzen's Cafe, the official cafe partner ng Sinag Liga Asia. Kasi nga partner, di ba? Sabi mo, ang ganda ng pagkagulang na ginawa doon ni Chog Moral. Sumikat yan sa Pampanga dahil sa mga paglalaro niya sa mga intertown, mga ligang barangay doon. Yes, partner, malaking tulong talaga yung mga larong labas, especially kapag mga ganitong kabataan. May expose sila sa mga larong ganyan, mamaan, at doon sigurado may matututunan sila sa larong mamaan pag mga larong labas. At doon sila magiging matalino. Napakaganda experience, especially kapag mga larong labas. Totoo. Kaya nga kita natin yung Chog Moral, di ba? Ito, Miranda, floater niya, wala nga lang yun. Malonzo trying to push the basketball. Bibigay kay Asido. They dump it down low to Chog. Oh! Pasa niya kay Asido, napunta kay Miranda, pero naagaw naman ni Malonzo. Navarro gives it to Amiel. Great unselfish play galing dito kay Jolo Navarro. Competente fires. Wala nga lang yun to beat the buzzer. A high-paced, high-scoring first quarter dito sa ating semifinals round. Abante ng 5 puntos itong Pampanga Delta Pradera Team Park, and we can see some of these first quarter highlight and partner. Mukhang na-speechless ka dun sa bilis ng laro natin, no? Grabe. Ganito pala ang experience kapag mga bata, harap-harapan kung paano sila maglaro. At ayun nga, ang tatalino maglaro itong mga bata to. At tulad itong mamang ito. At sigurado sa mga ginagawa niya. Ito si Hassel, number 5. Pablo, napakaganda ng finish niya yung partner. Tama ka dyan, partners. Ito si Miranda din, gumagawa ang mga stars dito sa ating laro. Sabi ni Chog Moral, star din ako. Dahil naagawan niya doon si Dwayne Miranda. And ito, dito natin tinapos ang ating quarter sa napakagandang big-to-big connection ni Navarro at ni Asido. Kaya lamang na 5 puntos dito ang Pampanga Delta Pradera Team Park against the Hustle Rising Suns 24-19. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. One game at a time, that's how Coach Jay Shera putting up the mentality of his players, especially today. Game 2, we are more eager and resilient. I also asked Coach Jay if gaano ba ka-importante ang panalo nila kahapon against Baliwag, and he said it helped my team to boost their confidence. Gaya nga ng sabi ko kanina, we did not join this league para lang sa elims at semifinals. We want to take this road to championship. Besides, our goal today is to work on our part, on our individual role, and we must win. Now back to you, Enzo and Coach John. Thank you so much, MJ, on that update kay Coach Jay Shera. And hindi naman daw goal nila na magtapos ang eliminations at makapag-semis lang. Siyempre, alam natin, no, partner, basta sinabi Pampanga Basketball, expectations ng tao dyan, laging kampyonato. Kahit anong level of basketball, mapa Youth League, kagaya netong 19, 23 under nga natin, Pampanga ang defending champions. Tapos siyempre, ikaw mismo nakakaalam nito. Ang Pro League, di ba? Pampanga, 2 straight years nang nagdodomina doon sa Pro, di ba? Yes, partner. Pagdating talaga sa kalakaran ng basketball, ang Pampanga, nasa top yan. Sigurado yan. Matatalino mga basketball player dyan. At yung mga batang pausbong pa lang, rinirecruit yan ng Kapampangan na bowlers. Kumbaga, ito si Coach Shera, siya ang bahala dyan. At ito nga, napakaswerte itong mga batang to dahil ready ito kung nasan sila ngayon at kung anong ligang sinasalihan nila. Tama, partner. As kompetente, misfires pa rin. Itong Pampanga Delta, talagang gusto nilang bilisan yung laro, no, partner? Kita mo, kakasimula pa lang natin, wala pa tayong 1 minuto, nakaka 4 points na agad dito ang Pampanga Deltas. Eto, yung kanilang 4th point in this quarter, ang ating lakas fast break of the quarter brought to by Winzen's Cafe, the official cafe partner ng Sinag Liga Asia. Galing dito kay James Malonzo. Yes, partner. Talagang itong basketball nitong mga batang to, talagang pabilisan to. Kaya nga sabi ko nga kanina, pag mabagal ka, mahina ang pick up mo, at medyo low IQ ka dito, siguradong may iwan ka sa sistema kung anong meron tinatakbo ng bawat team. Tama.
Eto, Asido. Trying to go pick and roll. Kita mo pick and roll, partner, ha? Big to big, 4-5 pick and roll. Di ba normally 1-3 or 1-5, 1-4 yan. Dito sa Pampanga, 4-3 pick and roll ang ginawa nila. Yes, kakaiba nga eh. Napakaganda nga ng talent at saka skills itong mga batang to. Dahil lahat marunong mag-dribble, kayang mag-two-man game, kayang bumasa ng position ng sistema nila para sa makagawa ng play. Lahat maganda pinapakita ng Pampanga. Tama. Ito si Malonzo, talagang pinoprove niya yung pangalan niyang super sub ng Pampanga. 6 points na agad para sa kanya in this first half alone. And he extends this lead ng Pampanga Delta Pradera Team Park to 11 after this. Lakas assist of the quarter brought by SM South Mall. We got it all for you. Good pass by Chog Chog Moral. 11-point lead for Pampanga Delta, 30-19. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. On target, ito ang nangyari kahapon sa panalo nitong Pampanga Delta Pradera Team Park kontra Baliwag Stars kung saan nanalo sila 105-87. Tignan mo, partner, Yes, 50%. partner. Napakaganda ng field goals itong Delta. 50% partner. Kumbaga sa 50%, ngayon sa larong ito ay may chance sila magkaroon ng 100% dahil napakataas ang assist nila. 29 assist at napakaganda rin ang pinapakita nila sa bench points nila. Kaya ito, sigurado ako pagdating dito sa second half, mas malaganda pa ang ipapakita nito. Tama. Pampangang ito. Tama, partner. Kita mo naman yung pressure defense na binabanggit mo kanina. May hindi ka nakikita sa panig ng Hassel Rising Suns dito sa press break nila, di ba? Yes, partner, para sa akin, para sa Hassel, kailangan nilang i-break itong pressure nitong press break nitong Pampanga. Dapat lagyan nila ng tao sa gitna para sigurado mabutas at makababa ng maayos itong point guard ng Hassel at alam nila kung paano yung option or second option pagdating ng handling ng bola. Tama dyan, partner. As Pangilinan nakakapasok lang, shoots the jumper, wala yun. Moral on the putback, ayaw pa rin. Moral na naman, ayaw talaga. As Asido na lang, sabi niya, sige na, ako na bahala. Cabunillas attacks. Di pa rin pumasok. At naagaw pa dito ni Chog Chog Moral. Natawagan si Padilla, partner. Medyo nang gigil. Malas, no? Libre na dun si Cabunillas, partner. Nilawa lang ng ring yung bola. Medyo nag-hesitate siya doon sa tira niya yun dahil akala niya pwede niyang i-drop pass. Yun nga lang, sumabay na yung dalawang tao at nandun na siya sa taas. Kaya nag-alangan sa tira, yun, nagkaroon ng miss. Pag ganun, sana dinaktak na lang niya, di ba? Yes. Navarro gives it over to Malonzo. You swing it over to Asido versus Luis Pablo. Two of the recent NCAA MVP season 99 and 98 naglalaban dito. Malonzo attacks, draws the foul and puts it up and in. Wow! Grabe naman yung tira na yun. Partner, patumba na siya. Ha? Yes, at ito nga, partner yung nangyari. Ating lakas move of the quarter brought by Cabling and Holdings Corporation. What a move there galing dito kay James Malonzo. Kita mo kahit si Dwayne Miranda nagulat na pumasok yun. Yes, pati rin siya eh. Kahit sa tira niya, nagulat na rin siya dahil nga patumba na siya at alahoy na yung tira at ayun nga depensa, napakaganda. Nagawan pa ng paraan. Yun yung mismong term talaga, no? Alahoy shot talaga yun eh. At ayan naman, partner, ang hindi ko maintindihan dito sa Hassel, bakit wala laging gitna? Oo. As Cabunillas again. Easy yung layup niya. May sumasabay sa dulo, di ba? Kaya medyo naiilang siya. Traveling nga lang doon. Itong si Amiel Asido. Kala niya, meron tetrail sa kanya eh. Ito nga, partner. May palitan nangyayari. Tingnan natin itong bagong pasok na gwardiya kung kayang itawid yung bola. At tingnan rin na natin itong big man kung kaya niyang basahin yung sitwasyon na depensa para dito sa Hassel at Pampanga. Partner, yung pumasok na bagong gwardiya, si Borgie Riguera yan ha. So ito na yung pinag-uusapan natin kanina na Vergara-Riguera tandem na makikita natin din mamaya sa second game, di ba? Yes, tingnan natin kung mako-comparison pa nga ba yung kabataan ng mga daddy nila o ngayon o paano nga ba ang pinakamagandang
mapapakita nila ngayong gabi. Totoo. Kasi ito, after the post-up move, pupunta sa free throw line. Itong si Manuel Luis Pablo after he was fouled by Jolo Navarro. A Juniors NCAA MVP in season 98 for LaSalle Green Hills. Tapos, lumipat siya last season 86 sa UP Fighting Maroons. Now, going back to green. At lumipat siya ulit sa De La Salle Green Archers. Of course, magre-residency year muna siya. Pero, kitang-kita yung talent nitong batang to. Speaking of, teammate niya, itong si Andre Dungo doon sa La Salle this year. Wow, nice. So, napakaganda ng break para sa kanila. Dahil itong Sinag Liga Asia, tinutulungan sila para lalong mahinog at tumapang sa basketball. Para pag bumalik sila sa mother team nila, sigurado ready na sila at pwede na silang gamitin ng coach nila. Tama ka dyan, partner. Ngayon, ibigay natin kay MJ Raimundo for her report on Chog Chog Moral of Pampanga Delta. The young and talented Chog Moral contributed a big number yesterday on their game against Baliwag Stars. Chemistry of their team and trust within each other will be their key to sustain the performance they had yesterday. Aside from that, gusto daw nila makuha yung panalo ngayon. And for today's game, he is more prepared, more decisive, and more dedicated. Gagawin daw niya yung best niya dahil para daw sa team nila to and for the Pampanga. Now back to you, Enzo and Coach Jan. Thank you so much, MJ. And yun nga, Coach Jan, di ba? Para sa team tong panalo na to at para sa Pampanga. Ay, yun yung mindset na binibigay sa kanila. Hindi lang basta para sa inyo, para sa team natin to, para sa probinsya ng Pampanga din itong mga nilalaro nyo, di ba? Kumbaga, representatives kayo eh, di ba? Yes, ganyan din ako mag-lecture sa mga bata na pausbong pa lang at nagsisimula, especially pag sumasali sa mga liga. Ang lagi nilang tatandaan ay maglaro para kung ano man yung represent nila na team or kung anong bayan o lungsod ang sinusot yung jersey. Kailangan tingnan nyo yung nasa harapan at wag na wag yung ikukumpara kung ano yung nasa likod ng uniforme nyo. Kailangan ipaglaban nyo kung ano yung nasa harapan ng uniforme nyo at maglaro ng mahusay at karapat-dapat para sa inyong lungsod o lalawigan. Tama. And galing yan mga kabataan, yung advice na yan, galing sa isang pro player na nag-represent ng marami ng probinsya at lungsod dito. QC, San Marami, Pedro, partner. Kung ano na. Pagadian, ang dami na nga eh. Yes. Pero siyempre, tubong south ka pa rin talaga, di ba? At all Bisaya times. pa rin, Bisaya at Oo. Tagalog, halo partner. Kaya nga ito, napakaganda ng mga exposure na itong mga batang to. So kaya nga, panindigan nila kung ano-anong suot nilang uniforme at kung anong nasa harapan ng uniforme nila. At magiging proud sigurado kung anong bayan at lungsod sila at lalawigan. Tama. May foul doon. Especially dito sa mga kapangpangan na to. Kapampangan, yes. Pradera, Pampanga. Sigurado magiging proud sila kapag naiuwi nilang kampiyon sila at panalo sila. Pagbalik nila ng Pampanga, sigurado napaka-proud ng kanilang gobernador na si Boss Dennis. Yes, Dennis Pineda, di ba? Tama. Yes. Ito, Riguera. Thought about the three, gives it to Pablo. Luis against VJ. Pablo puts it up and in. Grabe. Basic post move, no partner? Matik yun. Oo. Kumbaga, tinuturo yan. Basic yan. At ito nga, partner. Grabe oh. One dribble and then the hook shot. Ang ating lakas drive of the quarter brought to you by CDO Food, Spear Food. That brings you home. Galing dito kay Luis Pablo. The De La Salle University Green Archers scoring over 3 defenders, cutting the lead down to 12, 39 to 27. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines Born 2001 Cup is brought to you by CDO Food, Spear Food. That brings you home. At syempre, partner, pasalamatan rin natin. Ito nga, Ayan, ang pasalamatan natin ang ating mga big boss, di ba? Ang ating chairman, Mr. Rocky Chan, and our tournament commissioner dito, si Com Rodney Santos, the legend. San Sebastian legend din. kuya yan. Kuya ko yan. Yun yung inaantay ko, ikaw magsabi. Yes, tropa din yan ng pinsan ko. Matalik na magkaibigan. Rolly Basilides. Nakasubaybay lagi yan. Pansin ko lang pala, 3 pala kayo San Sebastian dito, ha? Pero yun talaga, talagang ano yun. Oo, ha. NCAA MVP Yeah, yan dun dati. Of course, ikaw, kaya 3, ikaw, si Com Rodney,
At si MJ. MJ. Ay, of course, MJ, congratulations nga pala on behalf of Sinag Liga Asia. Bagong graduate. Wow, Diba? congrats MJ. At ayun na nga, partner. Ang Ayun. bilis naman nun. Oo, yun, yun nga lang masyadong advance yung pasa para kay Asido. Yes. At ito nga, partner, pasalamatan rin natin itong mga nanay na nakasubaybay dito sa kanilang mga anak na very supportive. Yes. Mabuhay po kayo, mga mami na nandyan sa likod ng mga bench ng mga players, anak ninyo po. Yes. At syempre, sa mga tatay din dahil Father's Day na ngayong linggo, di ba? Yes. Sa Sunday ko na sila Babati. pasasalamatan. Mothers muna. Oo, as VJ Pre with the Euro step right there. Ito na naman si Francis VJ Pre. Mananahimik ng ilang minuto, tapos pag gusto niyang umiscore, kaya niyang umiscore, no partner. Ganun kagaling yung bata eh. Kung gugustuhin niya, kaya niyang trumenta 40 eh. Yes, yun yung may sinasabing may puso. Wala gaanong talento, wala gaanong skills, pero pag may puso, lahat lumalabas yung talento at skills niya. Eh, ganyan na ganyan si Pre. Totoo. Ito Dungo gives it to Pre. Smaller Vergara bumantay sa kanya, pinagpag ni VJ, bibigay kay Jolo. They give it to Asido, flashes to the middle. Kita mo yung weak play na yun, partner, ha? Napakatalino magbasa nitong Pampanga. Napakaganda ng sistema nila. Alam na alam nila kung paano kumilos gumalaw ang mga teammates nila, partner. Totoo, partner. Ito, Pablo. Ipipilit niya yan. Counted ba? Mga referees natin, nagtitinginan. Tignan natin ulit. Ito. Yun yung kaninang agaw ni Chog Moral. Noong first quarter, ang ating lakas play of the quarter brought by J Project Clothing Shop. Has not counted daw, sabi ng ating referees. Foul on the ground daw yun. So yun nga, hindi nga na ipa-counted yun. Pero siyempre, move on na sila. Kailangan nilang mag-focus sa game na to. Totoo. At what a block by VJ! Ito, tumatakbo Dungo on the other end. Kita mo yung celebration ni Fred. Sinigawan niya talaga eh. Yes. At eto nga, nabubulaga itong Hassel. Parang hindi nila maitawag ng tama itong play nila at ma-execute. Nauwi na lang dito kay Pablo. End up nito, isolation kay Pablo. Totoo. At tinan mo yung depensa nitong Pampanga. Ready kung saan pupunta si Pablo, no, partner? Scouted itong si Luis Pablo. Yes, dyan magaling si Coach Jay Sierra sa scouting dyan. Specialty yan ni Coach Sierra. Kaya sigurado itong Hassel, bawat kilos at galaw, isang dribble mo, kaliwa kanan, sigurado basang-basa yan ng Pampanga. Yan din, galing tubong FEU din yan, di ba? Si Coach Jay. So, talagang alam niya yung ginagawa niya on the floor for Pampanga as the coach as Pablo over VJ Pre. Ganda naman ang duel na itong dalawang big man na to. Napakahaba ni Pablo, kaya ganun-ganun na lamang kung iangat niya yung bola parang hindi na siya naiilang. Siguradong kumpiyansa sa tirang yun. Totoo, as ito Dungo kontra Reguera. Dungo gets hit in the mouth. Agad-agad naman umamin itong si Borgie. Medyo physical din, partner, parang daddy niya. Oo. Na makikita na. Actually, pareho Pareho sila ng jersey number, di ba? Agad naman siya nag-sorry, di ba? Medyo late call din naman from our referees. Pero sinabi ni Borgie agad, yes, natamaan ko, sorry. Di ba? Alam niya umamin agad tong si Borgie Reguera. Of course, an Arellano Brave from the juniors ng NCAA din itong si Borgie Reguera. Paul Reguera Jr. Maganda, pinapakita nitong batang to. At siyempre, kailangan niya pa rin tulungan itong team niya. Kailangan mag-contribute siya at kailangan niyang magbigay pa ng ibang aspeto ng basketball para sa kanyang team para manalo sila dito. Tingnan natin dito. Yun, saktong-sakto sa mukha ni... Sa bibig. Oo, sa bibig ni Dungo eh. As itong nasa free throw line, the number 3 ranked high school basketball player in 2024. Andre Doy Dungo, the pride of San Simon. Mythical 5 member sa juniors ng UAAP for the UST Tiger Cubs. Ngayon, maglalaro for the De La Salle Green Archers. Kainis. Wow. Lumipat. Flip shot. Wala yun for Vergara. Here comes VJ. Gives it to Asido. They give it over to the former Tiger Cub. Pangilinan, mintis nga lang yun. Taas nung tiro niya, no? Taas, partner. Kanina rin, tinitinan ko rin yan. Nagwa-warm up, nagsi-shooting skills siya kanina.
siguro hindi niya pa magamay yung bola at kung paano yung tamang bato ng bola sa larong ito, si Pangilinan. Totoo. Ganun din para dito kay Borgie Reguera, partner ha. So 0 for 2 na. Ito si Borgie. At ito si Pre, napaka-kumpiyansa at magandang pagtitimon niya pag napupunta sa kanyang bola, na-involve yung mga kasama niya. Maganda, mataas ang IQ itong batang to si Pre. Kaya nga sinasabi, siya yung mataas ang expectation sa kanya this rookie year niya for season 87 for FEU under Coach John Chambers as may timeout dito si Coach Jay Serra. Lamang sila by 18 points, 47-29. Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si Jojo Hate ng Tatak Chelbinyan. Suportahan ninyo ang Sinag Lakas 40 2.0. Makikita natin dito ang huddle ng Pampanga Delta Pradera Team Park. Of course, ang ating medic na si Brian Fernandez. Chinek muna yung labi doon ni Andre Dungos. We can see Amiel Asido, 17 points, 6 rebounds, 5 assists kontra Baliwag Stars. Partner, all-around performance. Palibasa, first game pa niya yan sa kanyang bagong team. Ha? Yes, napakaganda. Sana ma-continue yan. Napakagandang baon na kasi yung ginagawa niya ngayon. Kaya ganyang kakumpiyansa yung batang yan. Oh, agaw ni Vergara. And Allen all the way to the basket. Napakasimple. Maglaro yung batang yun. Tapik, ready to lay up. Yun, basic basketball ang ginawa nitong batang to. Vergara. Mana sa tatay, no? Yes. Mamaya makikita natin. Tututok lang mga kasinag as airball para dito kay UC. Parehong kupunan, partner ha. Hindi maganda ang shooting sa 3 points ngayong araw. Pero sa depensa sila bumabawi. Speaking of depensa, yan ang ating naka-steal of the quarter brought by Winzen's Cafe. Sinagliga Asia's official cafe partner. Galing dito kay Allen Vergara. At ayun na nga, partner. Yung sinasabi ko, gumigit na. Yun, ganun ka-easy lang nila na break yung press break itong Pampanga. There's a foul here on Joseph Pangilinan on Vergara's drive. And yun nga, partner, sinabi mo, diba, na walang gumigit na unang beses nilang ginawa na itawid agad nila yung bola na walang kahirap-hirap. Yes, ganun lang kasi ka-basic. Kapag may press break, kapag may pressure na full court na ginagawa, 2-2-1, 1-2-2, kahit ano pa yan. Once sa full press yan, automatic, kailangan ng gitna dyan. Dahil once na maipasa sa gitna dyan, open na yung dalawang gilid yan. At doon ka makapag-create. Paano ka magde-dribble? At paano kayo magkakaroon ng spacing? At minsan pa nga sa mga ganong klaseng press break, partner, di ba? Ang dami mong spasyo. Pwedeng mong idire-diretso na kung libre ka, di ba? Yes, kasi ang option na nasa gitna, dalawa lang pwede mong gawin. Pwede mong i-atakihin ng solo lang, or pwede mong hintayin para kapag call ka ng play. Or, pang last option, pwede na ibigay yung bola sa wing at doon magkakaroon ng staggered screen, or kung meron man kayong two-man game, diretso na. Tama. Eto, Dungo, libreng-libre. Ayaw pa rin for Doy. Vergara na naman nauna. Good pass, papunta dito kay Kompetente. 12 na lang, partner yung lamang. Good read. Napakaganda, napakatalino ng batang yun. Vergara, walang iba pinagmanahan kundi ang kanyang tatay na matalino sa loob ng court as a point guard. Tama, partner. As ito, Pangilinan, libre-libre, dalawa pa sumabay. Mintis yan. And Basti with a rebound. Borgie. Bibigay dito kay Vergara. Allen against Joseph. Bibigay ulit kay Reguera. Borgie with a crossover, the Euro step. Kick out, papunta kay Kompetente. And Kompetente, di nga lang makompleto, pero mag-free throw siya dito, partner. Galing, partner, no? Relax, kalmado, hindi nagpanik na taranta. Walang-wala, basic lang sa kanya, pero hindi pumasok. At ito, nangyari, partner. Yes, kanina ang ating lakas play of the quarter brought to by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform. Napakagandang drop pass. Galing dito kay Vergara, papunta kay Kompetente. As speaking of, itong si Lorenzo Brian Kompetente, a former player for San Beda Red Cubs nung high school. Naglaro for the FEU Tamaros 1 season. Ngayon, lumipat para sa UST Growling Tigers. Parang gano'n lang eh. Moraita to Espanya lang. Napakalapit na nilipatan eh.
Yes, parang namalengke, tumuwid-tawid lang at nag-enroll. From Alabang to Moraita, tapos bigla nag-Espanya doon. Kasi ito, Jog Moral with the layup there. Bigla napatahimik doon yung Hassel partner, no? After the layup ni Morales. Ito nga, medyo may kiskisan si Oo. Malonzo at itong si Vergara. At agad-agad naman siya sorry. Yan yung magkakagandaan dito sa mga players ng Hassel, ah. Umaamin sila sa fouls nila. Yun nga eh. Yun ang kakaiba dito sa mga batang to. Kasi pag medyo mga 40 up yan, talagang todo deny yan. Kahit naman sa inyo sa pro. Akala ko, deny mo pa. Asido, pull-up jumper. Off the mark nga lang for Amiel. Renzo. Hounded by 2. Di nila nakita si Boarding Libre. Turnover yan. Dungo. Tumalonzo. Mintis nga lang. But Asido will be fouled by Vergara. Magiging duty foul ba yun, partner? Pero parang hindi duty foul dahil nga penalty ata itong Pampanga at kailangan mag-free throw. At ayun nga. Mataas pang free throw shooter ang kanilang bibigyan dito. The Juniors NCAA MVP of University of Perpetual Help Junior Altas. Itong si Amiel Asido. Ngayon, lalaro sa Season 87 ng UAAP for the University of Santo Tomas Growling Tigers. Kausap ko kanina. Tinanong ko, sabi ko, anong course kukunin mo doon? Institute of Physical Education and Athletics. Wow. Napakagandang programa nun, partner. Pwede yun, partner. Magagamit niya yun kapag nagsawa na siya maglaro ng basketball. Eh, siya naman magiging PT ng team. Maganda yung partner kasi hindi course ko. Bias at Vergara puts it up and in over VJ Pre. What a finish to the half for Hustle Rising Suns right there. Walang takot. Inatake yung depensa ni Pre dun. Partner, Pakatapang. Ito. tingnan natin yung agaw niya doon. And then, hindi siya natakot as VJ Pre was trying to block his shot in mid-air. What a finish sa ating first half dito for the Hustle Rising Suns. Pero, lamang pa rin itong Pampanga Delta by 12 points, 50-38 at the half. Who will win this semifinals round to determine who will be on top? Malalaman natin yan sa pagbabalik natin dito sa Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines. Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform.
Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Alpi Martinez ng Team Firechip. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Jojo Hate ng Tatak Chelbinyan. Suportahan ninyo ang Sinag Lakas 40 2.0. Ako po si Vice Mayor Jal Alonte ng Binyan Tatakjal Team. Suportahan po natin ang Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Lou Abad ng Tito Rex Firewire. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Paul Chavarria ng Binyang Tatak Gel Team Sailun. Tutok lang kayo sa Sinag Liga Asia Lakas 40. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing.
makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing, makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Alpi Martinez ng Team Firechip. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Jojo Hate ng Tatak Chelbinyan. Suportahan ninyo ang Sinag Lakas 40 2.0. Ako po si Vice Mayor Jal Alonte ng Binyat Tatakjal Team. Suportahan po natin ang Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Lou Abad ng Tito Rex Firewire. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Paul Chavarria ng Binyang Tatak Gel Team Sailun. Tutok lang kayo sa Sinag Liga Asia Lakas 40. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now.
Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! We are here at SM Salt Mall and you are still watching SLA Junior Philippines Born 2004. Before we go back to our game, kausapin muna natin ang assistant coach ng Hassel Rising Sun and assistant coach ng Pampanga Delta Pradera. First of all, thank you po for joining me here at the half. Now, dito po muna tayo sa aking kaliwa. I am with assistant coach Paolo Serrano of Hassel Rising Suns. Now, coach, can you share with us or define the Hassel performance of your team from elimination up to this semifinals too? For now, I think yung performance ng Hassel team, malaki na yung improvement compared to our elimination round up until now. Siyempre, underdog kami dito. So, wala namang pressure. Sabi naman namin sa mga players namin, just play your game. And then, kung mananalo tayo. Basta do your best. And yun nga, hindi namin akalain, matatalo namin mga undefeated teams, di ba? So, yun lang. Continue lang yung playing hard. And then, hopefully, we'll get that win. Yes, let's hope po for the second half. Now, meron po ba kayong gustong batiin at i-invite nyo din po ang ating mga Kapampangan for your third game dahil gagawin po yun sa Brent Sigiao? First of all, nagpapasalamat kami sa Hassel family and then sa mga supporters ng Hassel and also dito sa liga natin, yung mga supporters ng Sinag Liga. And I also invite all the Kapampangans na manalbe kayo, kayang-kaya Pampanga. Itong third game me. Gawan niya kay Pampanga. So, good luck sa mga remaining teams na nagko-compete po. Thank you po, Coach. Now, on my right side naman, I am with Assistant Coach Pepet Duyag. Now, Coach, you started the game strong and kahapon po nanalo po kayo against Baliwag. Can you share with us, paano niyo po ba pinagandaan itong game at yung panalo niyo po ba kahapon is naging motivation po para magtuloy-tuloy po yung momentum? Yung sa amin po kasi kailangan lang namin ng mabuo yung grupo, yung team namin dahil yung mga players namin is naglalaro sa UAP at saka NC. So sa amin naman, isa lang naman palagi yung binibuild up namin sa kanila. Kung sino yung lumaro ng depensa, doon kami nagre-rely na siguro mananalo. Kaya maganda yung start namin kahapon, nanalo. Itong first quarter, maganda rin yung start namin pero yung huling minutes medyo nag-relax ng konti yung mga bata. Sana itong third and fourth quarter, mas lalo silang maging agresibo, unang-una sa depensa. Matuloy lang nila para makuha namin yung panalo. Now, I'm giving you naman the floor or opportunity para po batiin lahat po ng sumusuporta sa Pampanga and invite nyo na din po sila for our Game 3. Nagpapasalamat po kami palagi kay Governor Dennis Delta po, Pineda, kay Vice Gov, Nanay Pineda po, kay Ma'am Maylin Pineda Kayabyab po, kay Mayora Esme Pineda po, at saka po kay Mayor Philip, kay Vice Mayor JBM po na Lubao. Ini-invite, agkatanda kayo po, manalbe, keng Pialong King Sabado, itamo pong Kapampangan, support ang tala po rening kay katamong pong Kapampangan players. Masanting po yung Pialong, kalaban la po ring J Project, manalbe kayo po. Tapos, kailangan may rin po yung kayong prayers para po sambutan miya po yung game ay niyan po itang daratang may papong game. Thank you po. Thank you, Coach. Once again, that is Assistant Coach Pepet Duig and Assistant Coach Paolo Serrano. Now, back to you, Enzo and Coach Jan.
Thank you so much, MJ. Thank you so much once again to Coach Paulo Serrano of Hustle Rising Suns and Coach Pepe Duyag of Pampanga Delta Pradera Team Park. His team is up by 12 points, 50-38 at the half dito. Enzo Galarosa po and Coach John Gonzaga. And Coach John, sa first half natin, napakabilis ng laro. Very fast-paced yung game. Bakit para sa'yo lamang itong Pampanga Delta? Dahil nga doon, partner, napakaganda na pinapakita na itong Pampanga Delta dahil sa sistema nila at very analytical at very decisive pagdating sa depensa-opensa. Lahat ng instruction na gustong gawin, pinapagawa ni Coach Shera, maganda naman ang pinapakita sa loob ng court itong mga player niya. At pagdating naman dito sa hustle, okay naman yung pinapakita nila. Ang problema nga lang, kinakapos lang sila at walang katulong bilang scorer itong hustle at walang gusto mag-step up. Sana dito sa pagdating ng third quarter, magising itong hustle at kailangan ma-scout na nila itong Delta kung paano maglaro at sigurado ako makakahabol sila at makakadiin sila dito. Partner. Tama ka dyan, Coach Jans. Makikita natin halftime stats. Napakataas ng field goal shooting ng Pampanga dito. 51 compared sa 40 sa Hustle. Ito ang clear stat natin pa, partner, no? 28 rebounds compared sa 14. Yes, partner. At pagdating naman sa assist, lamang na lamang itong Pampanga. At pagdating naman sa bench points, nga sinasabi ko, partner, kulang at kapos na kapos itong mga star player ng Hustle. Kaya ang bench points nila ay napakataas. Kailangan mag-step up pa itong mga key player ng Hustle at sigurado mapantayan nila yung mga bench player nila. We can see the leading scores. Pablo with 10, 8 for Miranda Padilla with 6 together with Vergara for Hustle para naman sa Pampanga. Dungo with 11, Asido with 10, Pre and Malonzo both with 9. Kita mo, partner, yung Pablo at saka Vergara, parehong off the bench, 16 points combined na sila, di ba? Yes, napakababa niyan, partner. Ang pangit na output yan para sa paninimula. Kailangan nilang magising dito para sa third quarter. Sigurado, maganda ipapakita nitong Hustle sa third quarter kapag nagawa nila yung game plan nila para dito sa Delta. Yun nga, partner. Pero simula ng quarter nila, turnover agad as Malonzo off the bench. Puntos na naman. 11 points now para dito kay James Malonzo. Yes, at eto nga, kailangan eto na nga na naman, partner. Turnover na naman. As Chog block by Espinosa. Block again by Espinosa. Dalawa yun. Yes, babatiin ko pa lang sana na maganda yung pagtawid. Pero yun nga, nauwi sa turnover. At eto na naman, paulit-ulit na naman. At sana naman magising itong Hustle. Yes, tingnan natin ito. Moral, yung layup niya, huli ni JC. At putback sana ni Malonzo, huli rin ni Espinosa. Back-to-back blocks for JC Springer. Yes, partner. Ito ang team na tong Hustle na to, napakaganda pa naman ng pangalan nila. Oo. Okay na okay, ipinapakita naman nila yung Hustle, kaso lang kinakapos sila para magtulungan pagdating sa puntos. At ito nga, Yun, huli naman agad ni VJ Pre. Chog. Asido, easy layup for Amiel. Medyo nagre-relax na naman itong Hustle. Ayaw na naman magising. Kailangan nila dito magising sa third quarter para sa fourth quarter, hindi na sila mahirapan sa pag-a-adjust nila. Medyo late na kasi especially no second quarter, partner, no? And yun yung sinasabi kanina ni Coach Paulo Serrano, Assistant Coach Paulo Serrano sa halftime interview niya with MJ. Sabi niya, nung pangit naging simula nila, sa dulo bigla sila nagising. Hindi pwedeng mangyari yun kalaban mong Pampanga as may coaches challenge dito si Coach Jay Serra. Feeling nila na nasa labas na itong si Paul Reguera bago niya ibato sa isang player ng Pampanga Delta. Check yan ang ating mga referees sa ating IRS ngayon. Nakita mo naman, partner, si Coach Shera, kung paano siya magbigay ng mga detalye para sa mga player niya. Ay, tingnan mo, hindi ka talaga magugulat kung gaano kataas ang IQ at talento itong mga bata, itong mga kapangpangang ito. Dito naman pagdating sa Hustle, maganda yung exposure experience sa mga skills, talent itong mga Hustle player. Pagdating nga lang sa paghawak nila yung bola, parang walang decision making. Yes. Hindi nila alam kung paano mag-ooperate, paano nila aalagwahin itong depensa ng Pampanga. Kaya kinakapos sila pagdating sa puntusan itong Hustle. Yun yung medyo nawawala ngayon eh. And may isang player specifically na para dun sa pwesto na yun for Hustle, which is si Jonathan Manalili. Anak ni Coach Ting Manalili ng Cebu Sharks, di ba? Yes. At ayun, partner. Oo. Sabi ng referees natin, unsuccessful timeout para successful coaches challenge para dito kay Coach Jay Serra. Nabubulol na ako. Ngayon, partner, sa bilis ng laro natin. Para sa akin, partner, pagbasa ko dito sa Pampanga players, eto mga players si Coach Shera,
parang hinog na at matured na kung maglaro. Pagdating naman dito sa Hassel, lamang naman sila sa skills at talento, pero pagdating sa experience, lamang na lamang itong Kapampangan, Pampanga. Ito mga player ni Coach Sierra. Karamihan sa kanila, partner 3-4 years na magkakasama. Etong Hassel ngayon lang sila binuo bago tong tournament na to. At in and out pa sa lineup. Hindi kagaya ng Pampanga. Meron sila mga players na in and out. Pero yun nga, ang tagal na nila magkakasama. Yung Asido nga lang yung bago sa kanila eh. Kaya pala ganun ko sila mabasa ngayon dahil first time ko lang makapag-cover ng ganitong mga bata na naglalaro sa Sinag Liga Asia. Kaya para sa akin, assessment and yung analyst ko para dito sa mga player na ito, itong kulay green na mga player ng Pampanga ni Coach Sierra, maganda ang experience na pinapakita. Ibig sabihin, ito yung mga naglalaro na magkakasama na, kumbaga may build na may chemistry at may tiwala sa isa't isa. Kaya ganito sila, maganda ang performance na pinapakita. Tulad niyan, partner. Libre-libre si UC pero wala nga lang yun. Maalat pa ang shooting dito ni Elijah. As Pablo, bibigay kay Espinosa, kick out to kompetente, wala rin. Espinosa on the follow. At eto nga, partner, ang pinapakita naman ng Hassel, puso. Meron silang puso, meron silang skills, may talento, pero pagdating naman sa chemistry, medyo hindi 100%. Parang hindi pa nila kilala yung isa't isa at nangangapa sila dito sa play na to. Totoo. Kita mo naman, Malonzo with the floater in the middle. Yung tiwala ba, di ba, kinlear out nila yung gitna para kay Malonzo para maka-atake siya doon. Yes, good read. Lagi nagbabasa itong mga kulay green. Alam na alam nila paano atakihin itong Hassel. Pagdating naman sa Hassel, pag ang Hassel naman na may hawak ng bola, parang undecisive sila sa mga kilos at galaw nila. Tignan natin ito, kompetente, missing the 3 at Espinosa with the lakas grab of the quarter brought to by Fulitech Philippines Incorporated. Ang talon dun, Espinosa. Pablo misfires. Good defense by VJ Pre. Papato niya dito kay Asido on the front court. Amiel swings it out. Up fake. Pasa to VJ. Inside, outside. Punta dito tayo kay Pre for the 3. Grabe yung kumpiyansa na yung partner. Ganun sila magtiwala sa isa't isa. Pati sa depensa, napaka-detalyado. Kahit alam nilang maiwan yung kasama nila sa depensa, itutulungan at tutulungan nila. Kaya maganda ang pinapakita ng Pampanga. Totoo. Pablo with a step-back jumper. Way off the mark for Luis. At nauuna si Elijah UC. UC inantay pa. Pinadaan lang niya itong si Vergara. Balik sa 19 points ang kalamangan dito ng Pampanga. As Vergara, way off the mark yung tira niya doon. Good defense by VJ Pre. Miranda in Padilla, come back in. Uupo. Itong si Reguera and Allen Vergara. Sorry, excited mamaya sa main game. Excited ka pa para sa next game. Kasi masasabi ko rin yung dalawang pangalan na yun, di ba? Yes, partner, tama. Yeah, magkasama din yan sa next game natin. At dito rin, itong kumbaga brotherhood. Oo. Dito. Mo, magkapangalan yung magtatay. Paul Reguera Jr. and Sr., di ba? Yes. Tapos Al Vergara at saka Allen Vergara, di ba? So, magugulat ka rin as Pablo tried to pull down that putback. UC, di niya nakita si Chog on the other side. BJ saves it dito to Malonzo. They go back dito to Elijah. 9 seconds sa shot clock nila. UC going ISO against Dwayne. They swing it over, Chog to Asido, and Amiel gets fouled by JC. Grabe. Tinan mo yung shot clock, partner, 1 second na nakagawa pa sila ng play na ganun. Ganun sila katiwala sa isa't isa, partner. Nakita mo yung spacing, nakita mo yung paano sila mag-create para sa kasama nila, paano nila bigyan ng space yung sarili nila, paano nila bigyan ng kumpiyansa yung taong papasahan nila. Ganun sila katiwala, ganun ka-build itong sistema ng Pampanga team. Totoo. Ito nga, sa mga bagong players nila, ito si Amiel Asido, parang hindi bago, di ba, partner? Fit na fit sa system ni Coach Jay Sierra at ng Pampanga. At syempre, partner, hindi na rin ako magugulat sa kanilang coach dahil napakatapang niya ni Coach Jay Sierra. Totoo. At kailangan mo sumunod sa sistema ni Coach Sierra. Sabi nga nila, kung wala kang depensa, hindi ka gagamitin. Dahil ang depensa, doon magsisimula para makakuha ka ng puntos. At tulad yan na pinapakita ng Pampanga.
Kita mo ba naman yung pressure nila? Partner is outside. Oh! They say si Padilla daw. Last touch doon. See right here. Oh, tumama nga kay UC bago kay Padilla. There's a warning on Pampanga for improper bench decorum. As partner, magbibigay lang ako ng special shoutout. Isang kaibigan natin dito na nanonood. From Barili, Cebu, Barili Superman himself, J. Bainos. Mar, kamusta ka na dyan? Wow, hi po. Maganda gabi sa inyong lahat. Oh, Moral nearly got that shot to go. Asido swings it to VJ. Pull up three-pointer. Grabe naman yun! As Padilla, layup niya. Sabit talaga dun si VJ. Wala na nagawa dun si VJ, kundi... Ayun. Pero may partner on the move. Sabay pasok na pasok for VJ Pre. Ang ating lakas play of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop for Francis VJ Pre. As si Doy babalik sa floor. Palitan muna niya itong si Chog Moral. Pads Padilla, another Cebuano to the free throw line. Yun nga lang, mintis yung unang free throw niya, partner. So, inibigay natin kay Milka Jazz Raimundo for her report on Daniel Pads Padilla. Besides Enzo Competente, Daniel Padilla helped his team to lead and get the win yesterday against J Project Saints. I asked Daniel if how he will be able to maintain and show the same performance he had at sabi niya, masihigitan ko pa ngayon sa opensa at depensa. More than is capable to execute the play well, he is more motivated from their win. Dahil unexpected daw talaga yung kahapon. Kaya ngayon, he still believes that nothing is impossible and if we really work hard today, then the table will turn for this second half. Now back to you, Enzo and Coach Jen. Thank you so much, MJ. And yun talaga ang kailangan nila. As unexpected man, or pwede natin sabing upset dahil sila ang unang nakatalo sa J Project Saints pero they played perfect. Ngayon medyo ganun din dapat they have to play perfect pero kita natin yung score, partner, di ba? Napakalaki ng kalamangan. So, kailangan talaga nilang trabahuin dito para manalo sila at makahabol. Pero para sa akin, partner, kahit mga bata pa ito, hindi nakakaramdam ng pagod, feeling ko naka-apekto yung game nila sa J Project. At sa ngayong game na halos parang magkasunod lang. Isa rin yun siguro, conflict din yun para sa mga batang ito. Totoo. Para sa akin, partner. Oo naman. And talagang factor yan na sunod-sunod nga at halos wala kang adjustment time eh. Kasi isa pa doon is napag-ensayuhan ba nila tong Pampanga in a way na naglalaro ba? Napag-expect ba nila na maglalaro yung Dungo, itong VJ Pre? Kasi wala yung dalawa kahapon eh. Yes. At saka partner, para sa akin naman, eto mga batang ito, iba kasi yung preparation nito pag mga ganitong edad. Ito yung tipong nanalo sila, pero yung celebration nila, nandun pa rin, nananatili hanggang ngayon. Hindi katulad ng ibang veterano, professional na. Sanay na. Kung manalo ka man ngayon, ilang oras lang yan, half a day lang yan, tapos na yung celebration mo, and back to the board ka ngayon, focus ka na naman, game plan na naman sa another opponent mo. Pero dito sa mga batang ito, siguro matagal yung move on nila, nakalimutan nila na may next game sila at hindi sila nakapag-prepare ng 100% at ito, nabubulaga sila pagdating sa scouting. Hindi nila alam kung paano maglaro itong Pampanga. Para sa akin yun, partner. Naman, partner. Totoo naman may ganyan mga players na yung hirap mag-move on, di ba? Kasi nga, minsan yung sa mga pro players, sinasabi nga ng iba, paglabas pa lang daw ng venue, pag-exit, pagtapos ng laro, okay na eh. Parang wala na yung panalo sa kanila eh. As Elijah UC scores dito, grabe, Pampanga stepping on the gas pedal ngayon, partner. Look at the score as we get a timeout from Coach J.R. De La Cruz after this beautiful touchdown pass from VJ Pre for the fast break. Lakas fast break of the quarter brought to you by Winzen's Cafe, the official cafe partner of Sinag Liga Asia. 70-41 is our score. 3 minutes and 42 natitira sa ating quarter.
Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines is brought to you by Cable Link and Holdings Corporation. If you want to re-watch ang mga Sinag Liga Asia best game, papanood nyo na po sa Channel 59, Cable Link, Channel 59. And of course, we are brought to you by SM South Mall. We got it all for you. Our second home dito, Sinag Liga Asia, of course. Second home kasi we are coming back home on Saturday. And speaking of, pwedeng-pwede nyo po ulit mapanood ang mga best games of Sinag Liga Asia sa Cable Link Channel 59, June 14. Bukas po, Friday, 10 a.m. to 2 p.m. Mapapanood nyo ang laro ng Hustle Rising Suns kontra J Project Clothing Boomers. Ang Born 2001 Cup Tournament natin game yon. And of course, pwede nyo rin mapanood ang Pampanga Delta Royce Hotel and Casino kontra Fluid 1 Kapampangan. Again, 10 a.m. to 2 p.m. Bukas po yan, Friday, June 14 at sa Cable Link Channel 59. Wow, napakaganda. Siyempre, partner, batiin ko rin yung mom ko. Oh, go ahead, partner. Batiin ko lang yung K368 Industrial Supplies Trading Office, ICT, and Janitorial Supplies. Kay Ma'am Evie Morales. Magandang gabi po sa iyo, Ma'am. Gandang gabi po, Ma'am Evie Morales. As Dungo with a steal on his college teammate. At kita mo, wala na yung bola sa ere, partner. Tapos nabato pa rin niya. On the other end, Kabigting draws a foul. Wow. Pero, that's a hard foul, partner. Oo. Pero nagulat ako si Dungo yung tumira dito. Siya pa yung unang nakababa doon para i-contest yung tiro, di ba? Yes, nagbanggaan. Pareho naka-Kobe. Oo. Pansin mo yung sapatos, Yes, ang ganda Natapilok kasi sila pareho. Yung isa naman tumama dun sa board Oo. Ano nga pala, kaya pala alam mo, Kobe ka nga pala din naglalaro. Yun din sapatos mo Wala na nga, partner. Kailangan na ata bumili ng Kobe. Sana may mag-sponsor. Ayun ka. Either may nag-sponsor para pinaparinggan mo ata si misis mo. Ito Dungo being pressured by Kabigting. Pero tinan mo yung difference ng pressure ng Hustle sa pressure ng Pampanga, partner Yes, napakaganda. Pero yun nga, grabe rin ang mga talent ng mga batang to. Ibang-iba, tulad niyan. Oh, give and go, partner. As may footback pa dito. Itong si Joseph Pangilinan. Padilla nakawala. Pads. Half spin yun Yes. Kita ko dun Nakita niya, nasasabay. At ayun na nga, walang kagulat-gulat. At ito, partner, yun nangyari. Give and go to Navarro. Sobrang alang layup niya. Pero tingnan mo, talunan baka mo, sabi ni Joseph Pangilinan. Mas mataas daw sa tumalon kaysa kay Luis Pablo dun. Ito yung mga batang walang takot, walang pakialam kung ano yung babagsakan at sino yung maaapakan. Kaya ganun katapang, maganda at napaka-very good itong mga effort nitong mga both players na ito. Ikaw ba, Coach Jan, siyempre, ang tagal mo nang naglaro ng professional basketball, di ba? Active ka pa rin ngayon. Pero nakikita mo ba na, yung pinagkaiba ng playstyle nung panahon mo ng pro. Hanggang ngayon panahon mo ng bata ka hanggang ngayon sa pro league career mo. Tapos napapanood mo yung mga ganitong bata. Nakikita mo ba na, nag-iiba na ang laro ng kabataan ngayon? Parang masasabi mo ba yung sarili? Malaki yung difference noon at sa ngayon. Kasi before, walang mga scouting, napaka-simple na ng basketball before. Pero ngayon, napaka-scientific ng basketball. Yun yung sinasabing iba yung IQ ngayon sa nakaraan. Doon, more on physicality. Basta marunong kang sumabay sa lateral niya, marunong kang magdala ng bola left and right, kaya mag-layup ng left and right. Pero ngayon, ang dami ng option. Mayroong in and out, may ball screen, may mga kakaibang talento yung mga bata ngayon pagdating sa basketball. Saka kung paano alaga ang katawan nila, partner, yung mga sports science nga, di ba? Pinag-aaralan namin yan sa college. Meron ng mga specific workout. Dati, sa panahon mo, di ba, for sure, basta buhat ka lang. Ngayon, may specific workout ka na, may different regimens na kayong mga pro na experience, pero papasa din sa mga bata, di ba? Yes, ibang-iba ngayon ang pagpapalakas ng katawan ng kabataan at saka sa una. Kasi dati, more on takbuhan lang talaga. Sa basketball dati, pag mabilis kang tumakbo at kaya makipagbanggaan, kaya mag-dribble ng left and right, okay na yun. Magaling ka na at pwedeng-pwede ka na sa larangan ng basketball ng matataas na liga. Pero ngayon, paano magpalakas ng katawan ng mga batang ito? Napaka-scientific na rin. Meron paano palakasin kung ano yung weakness mo sa legs and then strengthening mo. May gumagamit ng mga bands, may mga kung ano-ano ng mga strengthening na ginagamit ngayon at kakaiba na pagdating din sa mga dribbling, handling.
kakaiba din. Meron na sinasabi sila mga medicine ball para lalo kang lumakas. At sigurado magiging matalino ka dahil sa mga nagtuturo ngayon na coach, na kakaiba yung experience. Totoo. Kita mo naman yung bangga na yun ni Padilla. Partner, pinagpag lang si Frix Bautista. At yun nga ang pinakasikat ngayon na workout regimen galing sa National Academy of Sports and Medicine. Yung 5 phases of preseason workout, diba? Kung saan hinihimay nga dun sa 5 specific workouts na yun. Uso yun ngayon. Kaya tinan mo yung mga bata, diba? May agaw dito sa Miranda. Pablo! Oh! Uy, nilawa nga lang! Wow! Muntika na yun for Manuel. As JP on the other end scores the 2 points. At sabi ni Pangilinan, kung dinunk mo, hindi ka sigurado, eto, pinakita niya yung tamang pag-finish ng layup. Oo. Naging 4-point swing pa yun for Pampanga Delta and they finished up top with a very, very big margin. As we can see some of these third quarter highlights. Yung effort ng Pampanga, dinoble pa nila dito sa quarter na to at yung kalamangan nila, doble din. Right now, as dito, JC Espinosa still trying to scratch and claw for every bucket for the Hustle Rising Suns. Pero you can see itong Pampanga Delta Pradera Team Park like a well-oiled machine. Napakaganda na tinatakbo sa opensa. Napakaganda rin ng kanilang mga defensive schemes dito and they're being led by this kid, Francis BJ Pre. And lamang na lamang sila dito, 76-49 entering the 4th and final quarter dito sa Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Back here inside the SM Events Hall in SM South Mall as the Sinag Liga Asia Junior World Showcase is presented to you by Winzen's Cafe, our official cafe partner dito sa Sinag Liga Asia. Lalo na po kayo sa mga taga Naga City, Cebu dyan sa Winzen's Cafe. Yes, at binabati ko rin partner, mga nakasubaybay sa atin dyan sa mga restaurant, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa Mindanao. At ito mga AFP natin, mabuhay po kayo, Philippine Navy, Marines, Air Force, at Army. Kita mo yung tres ni Malonzo Nag-celebrate siya sabay balik sa game face, balik tayo sa pressure, di ba? Parang saglitang saglitang celebration, labas ng emosyon, tapos balik ulit tayo sa depensa. Grabe, no? Napakadisiplinado kumbaga itong mga player ng Pampanga. Tingnan mo, celebrate ng konti, tapos pagtingin kay Miranda, depensa na agad, di ba? Ganon ka detalyado at ganon ka disiplina. Tulad yan, muntik na naman at natuluyan na nga. Moral, really becoming a pesky defender dito. Walang nakakalusot sa press nila, no, partner eh. Grabe naman yun, behind the head. Yun nga lang, traveling si Jolo. Medyo pinasarap at hindi ready. Yung Gulat ka rin eh. Pati ako, partner, nagulat din ako doon. Nice sana. Napakaganda sana nun. Malamang nasa highlights yun. Nakikita mo naman, usong-uso kahit sa NBA yung mga ganun, di ba? Lalo na sa yung kay Doncic, di ba? Kay Luka. Yes. Miyako scores from underneath. First 2 points for Vincent Miyako. Asido being defended here by Kabigding. Amiel gives it to Chog. They swing it over. Malonzo. James against Kabigding. Malonzo pulls up. Off the mark. Ito na naman, tumatakbo ito si Miranda. Bibigay kay Padilla. And ito mo yung paglipad ni Padilla, partner, ha? Grabe. Matapang na bata. At ayun nga, napaka-easy basket. Napaka-simple nung ginawa niya. Oo, parang kuhuli pa sana ng foul eh. As Dungo swings it. Malonzo fires. Air ball. Pero hindi nga lang mahawakan ni Pablo yung rebound. Sayang. Kuha na sana ni Pablo. At ito nga, partner. Si Coach J.R. De La Cruz of the Hustle Rising Suns. Asido underneath. Double team.
Kick out to Dungo. Libre-libre si Doy. Extra pass galing dito kay Malonzo. Grabe naman, partner. Kita mo yung pag-swing nila ng bola dun, ha? Ibang-iba eh. Kilalang kilala nila yung isa't isa eh. Grabe yung tiwala na pinapakita nila. At dahil nga, isa pa, nakakatulong yung ganun, yung kumpiyansa nila dahil nga, lamang pa sila. Totoo. Eto Moral, bringing down the ball. Napakalaki na ng kalamangan dito ng Pampanga Delta. Same thing that they did against Baliwag. Dungo looking to dance with Miyako. Doy, pick and roll to Asido. And good play right there from Amiel Asido. Woo! Nice. Napakaganda naman ang pinakita ni Miranda. At ayun nga, hindi na siya nagdalawang isip. Napakaganda ng finisher. At eto nga, nagdadala ng bola. Tingnan natin kung paano nila ma-execute itong napakagandang play. At ayun, si Pre humingi ng bola. Hindi nabigyan ng bola, partner. Oo, pero kita mo, kahit hindi siya nabigyan, tuloy lang siya dun sa spot na kailangan siya as Dungo. Way off the mark doon from 3. At medyo nagmamadali itong kulay green at dapat intindihin nila kung saan ang may mismatch at para mas maging manatiling maganda ang kanilang kalamangan at dagdagan pa ang kalamangan itong Pampanga. Tama ka dyan, partner. Pero laki na nitong kalamangan na ito, no, partner eh. Ayun, Pablo. Kita mo, ang dami nilang binibigay na spasyo dito. Tinatanggal naman ng Pampanga yung spasyo na yun. As a good cut there from Dwayne Miranda. Hindi nyo nawawala eh. Pagpapose si Pablo, partner ha. Walang kumakat, di ba? 2v2 free throws para dito kay Dwayne Miranda. A FEU baby Tamaraw will still have one more year as a junior before he goes to the seniors division. Of course, his father is the assistant coach of the FEU Tamaraw seniors program. But for Dwayne, he wants to carve out his own legacy dito in Philippine basketball. Even the free throws dito ng Hustle Rising Suns nawawala din. Miranda goes 1 out of 2 and eto na. One of their gentle giant players dito, Christian Vergara, comes into the game. Partner, 17 years old pa lang yun. Tinan mo gano'ng katangkad. Vergara? Oo. Wow. Sigurado ako, inaabangan na rin niya sa MPBL. Oo. At sigurado ako, maganda rin ipapakita niya sa ibang liga, sa mga pro league. At sa ganyang kabataan, napakaganda ng kanyang height. At sigurado, magagamit yan sa ibang liga. Totoo, partner. Yun nga, itong si Vergara, sinasabi nga nila Coach Totoy project player nila yan, di ba? Kasi nga 17 years old, ganyang katangkad. Meron na silang Santos na bata pa lang. Ngayon pinapalaro nila for the Giant Lanterns, di ba? Tapos may Vergara pa sila na future, di ba? Yes. Pwedeng sumunod sa yapak ni Balti Baltasar eh. Yes, at sana maganda ipakita dito ni Vergara. Huwag niyang isipin porket lamang sila, re-relax na lang siya. Dito ipakita niya yung talent niya, kung paano niya dadagdagan yung kalamangan nila. At sigurado, matutuwa sa kanya si Coach Shera. At ngayon, ibigay natin kay MJ Raymundo for her report on Amiel Asido. When I asked Coach Shera kung mas nahirapan ba sila mag-adjust pagdating ni Amiel Asido sa team, and he confidently said no. And what he really liked with the basketball IQ of Amiel ay mabilis daw pumikap, and he adopted the system of Pampanga team already. Kahit kahapon lang nakapaglaro ito. Sabi naman ni Amiel, familiar na daw kasi siya sa mga teammates niya, kaya maayos yung laro niya kahapon. And since nasa team siya ng Pampanga, his mentality tonight is to work with the team, achieve their goal, and that is to be in the finals. Now back to you, Enzo and Coach Jan. Thank you so much. MJ, as yun nga yung mentality ng, kita mo MVP siya, pero siya, MVP siya sa NCAA Juniors, pero siya yung nag-adapt dito. Yung respeto niya kasi sa mga teammates niya, sa mga coaching staff, at sa kultura ng Pampanga ng coach dyan. Napaka-importante nun talaga as Miranda scores. Pero kita mo yung ganyan mindset galing sa isang bata na MVP, malayong mararating nito ni Amiel Asido eh. Yes, napakagandang ganyan ng karakter na pinapakita ng isang player. Napaka-humble, alam niyang siya ang mas mataas at ang maganda yung liga na tinalaruan niya at maganda yung IQ niya. At pagdating naman sa experience, angat siya, doon maganda yung pagpapakumbaba niya. At malamang sigurado nagsishare din siya ng kanyang experience sa kanyang mga kasamahan. Totoo, as a double dribble violation whistled here on Elijah UC at yun nga, he's going to play for the UST Growling Tigers, talking about Amiel Asido next year. And one of the things na
Pang-tune up niya siguro to. Kasi nga, if tingnan mo yung sistema nitong Pampanga at sistema ni Coach Pido Harencio, di ba? Mahilig sila sa ball movement and especially detalyado ang depensa. Alam natin yan galing kay Coach Pido Harencio, di ba? So, kumbaga parang practice niya din to na, ganito ka-detalyado ang depensa natin sa UST, ganito rin ka-detalyado ang depensa namin dito sa Pampanga, di ba? Yes, kumbaga hindi na siya nahirapan mag-adjust dahil nga yung kung saan man siyang galing school, very systematic at napakadisiplinado at yung karakter niya na build doon. At kaya pagdating dito, ayun partner, napakaganda na pinakita ni Moral. Lumipad na lang, partner. Pareho tayo nagulat dun, ha? Wow. Rebound here by Reguera. Yun nga lang, nabitawan niya sa pagpasa niya yung bola. Yung chog-chog moral na to, yung kinikwento sa akin ng aking mga kaibigan sa Pampanga, yung potential niya na maging CJ Delfino 2.0, kitang-kita dyan sa play na yan. Meron pa pala silang developing na Tasmanian 2.0 dito. Grabe yung kumpiyansa na yun, partner. Ibang-iba yung kumpiyansa. At itong batang to, iba rin ang kumpiyansa, UC. Oo, Elijah UC scoring there. Kita mo, kahit yung mga plays ng hustle, minamadali nila, nagiging turnovers, no partner? Hindi ito yung laro nila kahapon kontra doon sa J Project Saints. Kumbaga, parang naubusan. Yung sinabi mo kanina, baka naubusan kasi nga hindi sanay. Di ba? Yes, para sa akin, partner, kung comparison lang ang pagbabasehan, last game, before ako mag-cover ngayon, in-scout ko muna itong hustle kung paano maglaro. Itong team na to, sa ngayong i-cover ko. Parang ang nangyari sa akin, inabulaga ako. Ibang-iba yung laro nila nung nakaraang game nila at sa ngayon sa pinakikita nila, masyadong malaki yung diferensya. Siguro, dahil doon naka-apekto, hindi sila makapag-focus sa kanilang game, sa game plan, dahil nga siguro ito nga ay scouted sila ng Pampanga or last game, hindi pa sila nakaka-recover sa kanilang pinagdaanan sa kanilang team last game nila. Oo, kasi last game, napaka-intense. Humahabol pa yung Saints doon sa dulo, di ba? So, may chance nga na pagod. But syempre, hindi natin tatanggalan ng credit talaga yung ginawa dito ng Pampanga. Nagulat ako first time dito sa tournament natin na nag-pressure, full court pressure defense tong Pampanga ng ganun, di ba? So, kumbaga nagtago sila, Coach Jay Serra, ng baraha na magagamit nila para sa playoffs na hindi pa nakikita ng ibang team. Yes, para sa akin naman, partner, itong Pampangang ito, talagang nanigurado lang sila. Partner, ito nga sinasabi, si Coach Sierra maraming experience yan sa mga finals o semifinals. Yes. Ang gusto lang mangyari ni Coach Sierra, kailangan i-secure natin, maganda at meron tayong baon para sa next game natin. Sigurado, mananalo man sila ngayon, pero yung kumpiyansa, kung lahat man makalaro yung player niya, magandang experience para dito sa labang ito. Charles Dural knocked down the jumper and si Coach Jay Serra, di ba, nag-champion sa FEU kasama si Arvin Santos, di ba? Parang partner, pero yung player na yan, yung mamang yan, yung coach na yan, marami experience yan. Totoo. Tingnan natin itong lakas shot of the quarter brought by CDO Food, Spear Food that brings you home. Galing dito kay Daniel Pads Padilla. A pull-up three-pointer, one of the rare three-point makes nila ngayong araw. Yun yung naubos ngayon sa Hustle Rising Suns, yung tres nila, yung three-point shooting. Kasi kagabi, halos lahat na ibato nila from three pumasok. At ayun na nga, partner, scouted sila. Oo. Kaya hindi nila maitapon yung bola, pinipressure sila all the way, pinipressure sila ng full court, at pagdating naman sa setup, nauubusan lang sila ng oras, kaya namamadali na ng hustle play ang kanilang sistema. Totoo. Tapi ka ng bola, Pablo clears it para dito sa hustle. Espinosa, lilipad si JC at sinigurado niya yung layup na yun. Moral bringing down the ball. 2 minutes and 25 na titira sa ating laro. And partner, sa laki ng score, sa kalaki ng kalamangan as Dural with an easy layup pa doon. Sure win na to for Pampanga and they secure the top spot dito sa ating semifinals round. At kumbaga, one last game, yung J Project Saints na lang sa Pampanga ang kanilang aabangan na resulta. Yes, yes. Kaya nga gustong-gusto nilang lamangan at tambakan itong hustle dahil nga gusto nila sa next game nila mataas ang moral nila. Mataas, malaki ang kanilang baon para harapin ang J Project. Pero partner baka may mga kasina nagsabi, top spot na itong Pampanga Deltas. Technically 3-0 na sila dahil nga nag-bow out na itong
Baliwag Stars. As tingnan muna natin itong lakas assist of the quarter brought to you by SM South Mall. We got it all for you. Use it to Charles Dural there. Pero hindi nga partner baka iniisip ng mga kasinag na okay, nawala yung Baliwag Stars. Technically, 3-0 na ang Pampanga. 2-0 na ang Pampanga Delta dito. Nasa finals na sila. Tandaan natin, pwede pang maging may chance pang mawala ang hustle dito. For Pampanga, seal the deal na to, di ba? Yes, maganda ng chance nyo. Pa no, partner, no? Iikot pa. Kumbaga, lahat pwede pang kalabanin, marami pang pwede mangyari. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko, partner, sinisecured lang at gusto lang sigurado ni Coach Shera na sila ang mangibabaw sa larong ito. Yes. Yun ang mangyayari doon kasi this is their second win. Technically, sige, third win dahil nga wala na yung Baliwag Stars. So, 3-0 na sila. Or, sorry, 2-0 dahil sila ang tumalo sa Baliwag. So, 2-0 na sila ngayon. Yung hindi pa sila sure kasi if ever, matalo sila ng J Project Saints, magkakaroon tayo ng triple tie dun sa tatlong teams na naglalaban-laban, partner. Kasi ang Hustle, 1-1 na ngayon. Ang J Project, 1-1 na rin technically dahil ibibigay na yung panalo against 2-1 pa lang Hustle. Ang J Project Saints, 1-1 technically dahil ibibigay na yung panalo dahil nga umexit ang Baliwag Stars. Itong Pampanga, dito, 2-0 na. So, pag natalo sila sa J Project Saints, di ba, 3-way tie yun, partner. Yes. Kaya yun ang sinisecure. At ayun nga, hindi pa tapos. Itong Pampanga, partner. Yes, partner, ang anak ni Gov Delta, si Daniel Pineda, shooting that three-pointer. Wow, nice shot para kay Delta. Napakaganda ng release na yun. Na shoot. Sigurado siya doon. Oo. Aiden Pineda. And ito, Moral. Uy! Tumapring pa dito si Chogchog. May ganun pala siya. Wow, napakaganda. Napakaganda ng pinapakita ng batang yan. Oo. Si Cabonilla with the layup there. At eto nga, partner. Siguro nga, alam na ng Pampanga. Konting respeto na lang kanilang ginagawa. Dinidribble na lang at inuubos yung oras dahil sigurado yung kalamangan na yan hindi na kayang habulin ng Hustle. At eto nga, nagkakaroon na ng shakes hand. Tama, partner. What a dominant victory para dito sa Pampanga Delta Pradera Team Park. They go up 2-0 at the top na dito sa ating semifinals round. A good chance for them na makapasok sa finals natin. And they will await. Yung laban nila sa Sabado ng J Project Saints. They avenge their elimination round loss dito sa Hustle. Will they do the same on Saturday sa Brenzigiao against the J Project Saints? Yan po malalaman natin. But a big victory para sa kanila. 101-75, 26-point outing galing dito sa Pampanga Delta Pradera Team Park. And partner, babanggitin ko, if ever may three-way tie, etong 26-point victory sa kanila, malaking bagay yun para sa cushion system, di ba? Yes. Malaking bagay yan. At siyempre, sigurado ako, etong Pampanga, napakaganda ng baon nila na kumpiyansa. At eto naman si J Project, sigurado ako, nag-iisip na to at nag-i-scout na to. At alam na rin dapat nila kung anong gagawin nila pag nakaharap na itong Pampangang ito. Dito naman, tapos na ang semifinals round para sa Hustle Rising Suns. They end the semifinals round with a 2-1 record. Yun nga, mag-aabang sila on Saturday kung ano ba ang mangyayari dun sa laban ng J Project Saints and Pampanga Delta. Three-way tie ba tayo pag nanalo ang Saints or pag nanalo ang Delta? Mataas ang tsansa sila ang papasok, di ba? So, that is the scenario ngayon sa semifinals round. But again, a big victory for Pampanga helps them a lot for their finals bid. At ngayon kasama na ni MJ Raimundo, ang ating CDO Best Player of the Game. MJ, take it away. Now I am with the Sinag Best Player of the Game, brought to you by CDO Food that brings you home. From Pampanga Delta Pradera, VJ Pre with a double performance, 17 points, 10 rebounds, and 4 assists. Now, first of all, congratulations sa iyo at sa team mo. VJ, you were part of the Mythical 5 sa PhilOil. Now, nadagdagan ba yung confidence mo dito para maging maganda yung performance mo ngayon? Siyempre, nadagdagan. Especially nung mga nakaraan game ko dito, pinabo sa akin nila Gob, nila Coach J yung confidence ko dito para dalhin ko sa college career ko. Now, you already secure a ticket for the finals. Anong masasabi mo at ano pa ba ang kailangan namin i-expect sa team niyo? Una, masaya pero hindi pa rin kami kontento kasi yung mga kakalaban namin sa Pinoy Nation is malalakas and kailangan namin improve yung
offense namin tsaka defense, tsaka yung pagkikisama namin sa isa't isa. No, meron ka bang gustong batiyan at pasalamatan at invite mo na rin sila para sa inyong third game sa Brenzigiao? Una-una nagpapating ko kay Lord, tsaka binabati ko yung family ko, kila mama at papa ko, kila mami at daddy, nanay, tatay ko sa buong pamilya ko dyan, tsaka kila Gob, sa mga teammates ko, tsaka sa mga nanonood na kapapansa, mga sa tropa ko sa FAU, sila Jedrick, John Ray, Kirby. Congratulations again. Our best player of the game will receive a food package from CDO. Now back to you, Enzo and Coach Jan. Thank you so much, MJ. Once again, congratulations dito to Francis BJ, our CDO Best Player of the Game. And again, Coach Jan, explain lang natin ulit ng mabilisan. Hindi pa po assured yung ticket ng Pampanga Delta sa finals dahil nga, if ever they will lose sa J Project Clothing Saints po on Saturday, magkakaroon tayo ng 3-way tie dito sa semifinals round natin between Pampanga, Hustle, and J Project. So yun yung scenario. And para sa iyo, Coach Jan, dito tayo sa panalo ng Pampanga. Anong reaction mo? Yes, para sa akin, napakaganda ng sistema na pinakita ng Pampanga. Nakinig lang sila kay Coach Sierra at nakinig sila sa coaching staff. Nakinig lang sila sa pananatili na kung anong meron silang baon-baon dito sa larong ito. At doon, nag-stick lang sila, sa game plan nila, sa focus nila, at stay composed sila. At ayun, nanaig sila at napakagagaling ng batang ito. Napakadisiplinado. At dito, kitang-kita yung karakter nila as a player bilang bata dito sa Sinag Lakas. Tama ka dyan, Coach Jan. Siyempre, thank you so much for joining us dito. May isa pa tayong laro coming up. Ang Lakas 40 game naman natin, the main event game between the Vertex Maritime kontra the Fulitex Santa Rosa Saints. Susunod na po yan, mga kasinag. But that ends our first game dito sa ating Thursday doubleheader for John Gonzaga, MJ Raimundo. This is Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Don Mike Danan, Direk Billy De Leon, Direk Ramonito Roa, and the rest of the hardworking men and women na nagtrabaho dito from the SM Events Hall in SM South Mall, Las Piñas City. This has been your 2024 Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines. Kita-kita po, mga kasinag. Peace!